Welcome to Lawang Cemetery. Magandang araw! Nandito tayo ngayon sa Lawang Cemetery dito sa Lawang, Northern Samar. May dinig ako na sinisita daw ng mga pulis yung mga gwapo at magaganda. Kaya hindi ako sinita. Alam nyo nang ibig sabihin. Huwag nyo nang sabihin pa mga gagi. Baka umiyak ako dito. Ayan, at nandito po tayo ngayon. Ngayon po ay 1 ng Nobyembre 2022. At pumunta na po tayo dito ngayon para dumalaw po sa mga hindi dinadalaw na mga dapat dumadalaw ng mga dalaw sa mga dalaw. Ano ba yung pinagsasabi ko? Basta lahat dalaw. Ikaw, may dalaw ka ba? At ito nga po dito ang Lawang Cemetery, isang pampublikong libingan dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At karamihan po sa mga nahimlay nating mga kababayan dito sa bayan ng Lawang ay dito po nakahimlay. So ayun, puro himlay yung sinabi ko. Basta lahat naman ng hihimlay. Ayan, pati din po yung aking mga kamag-anak na mga namatay na ay nandito po. Kaya ngayon po ay nandito pang inyong Maestro Waray para kumustahin sila at i-shout out. Lalo na po yung mga pusong patay na patay sa'yo. At pusong pinatay mo. At syempre, yung papatayin pa lang. At lalong-lalo na yung mga pusong dapat patayin. Ano ba yun na pinagsasabi ko? Patayan na. Kasi nga, araw ng mga patay. Yun, o diba? Naisigit ko talaga. Grabe ang daming tao mga katsapsoy. Ayan o. Tapos taon-taon po ay dinurumog po talaga ito dito. Kadalasan po dito pa po natutulog yung mga tao, nagdadala ng pagkain, banding time na rin po ng pamilya, nagpipiknik po sila dito, literal. Nagpipiknik, yung kadalasan yung iba, kami noon nagdadala pa kami ng alak. Syempre, pero nung may bantay na pulis, hindi na kami nagdadala ng alak na ipinapakita namin. Kadalasan ilalagay namin, inihalo na namin sa coke. Ayun. So alam nyo na mga pulis, bantayan nyo kami. Ayan, ang ganda nito. Grabe, ang daming magagandang bahay dito ng mga patay. At ayan na nga ang arko ng Lawang Cemetery. Napakatandang arko na po yan. Gawa pa po yan ng mga sinaunang panahon. Ayan, makikita ninyo, mababakas ninyo na talagang napaglumaan na. Kalimitan kong naririnig sa mga usapang patay na kapag ang tao daw ay namamatay na, pantay-pantay daw lahat. Walang mahirap, walang mayaman. Pero taliwas ito sa lahat ng nakikita ko dito. Kahit sino ang titingin, mapaghahalatang napakalaki ng pagkakaiba o agwat ng estado sa buhay ng mga yumaong mahihirap sa mga mayayamang yumao. Isa na rito sa napakalaking pagkakaiba, ayan, ganyan, natatakip ng mukha. Ano ba kasalanan ko? Nahiya si kuya. Kaya nga nang sinasabi ko, yung mga yumaong namatay na mayayaman, ayan nakalagay sa musilyo. At yung mahihirap naman, ganyan, ganito nakalagay, nakasalampak lang sa lupa. Ayan, umakyat na kami dito sa isang gusali kung saan karaniwang idinaraos ang pangmalakihang misa sa tuwing may malalaking okasyon kagaya ngayong araw ng mga patay. At mula dito sa taas, makikita natin yung samot-sari mga patay na nandito ngayon. Ayan ang lawak po ng sementeryo, grabe. Ayan, makikita dito mula sa taas ang samot-sari, iba't ibang hugis, iba't ibang kulay, iba't ibang pintura, at ang malalaki at maliliit na mga kabaong o mga nitso na nandito. Ayan, grabe, iba-ibang hugis. May malaki, maliit, pakinding-kinding. Ang isa sa kanila may balahibong pula. Halina kayo mga kasama. Kwak, kwak, kwak. Wak, wak, wak. Nagkanto na talaga. Hi! Yan! Sige!
At ayan, ginabi na kami dito, naghihintay kami ng mga multo. Pero sa tingin ko kami ang multo para sa kanila. Natatakot sila sa amin dahil meron kami dalang mga orasyon. Orasyon talaga. Parang gusto ko yata kayong mag-shoutout. Shoutout nga natin yung mga nandito nakikipagigdaan. Nandito mga nakakahimlay na. Ang shoutout na ito ay hatid sa inyo ng Candelario. Shoutout na pala kay Marina, nakabit ni Mario. Shoutout din kay Concorsia, na ina ni Marina. Shoutout din kay Apolinario, pero hindi mabini. Shoutout na pala kay Maritis, na ang bibig ay nagkakamatis sa panlilibak sa kanyang kapwa. At isa ako sa biktima ng kanyang karahasan. Kaya nandito na siya nakahimlay. Shoutout sa'yo. Huwag mo sana akong multuhin. Manlibak ka na lang dyan kung nasaan ka man. Shoutout din pala kay Procopia, kay Resurrection, at kay Ambrosio na kumuha ng manok ko. Shoutout din sa mga malalaki ang bill sa kuryente. Pati na rin sa mga nagre-reklamo sa mahinang signal ng Smart at Globe. Isa na ako doon dahil hindi ako nakapag-live ngayon. Ipagtirik na lang natin sila ng kandila. Na sana gumanda na ang serbisyo para hindi na tayo magreklamo. Yay! At higit sa lahat, shoutout doon sa mga taong pinipilit buhayin ang matagal nang namatay na damdamin. Asa pa kayo dahil meron na silang iba. Huwag nyo nang asahan pa. Nababalikan kayo ng inyong ginawang tanga dati. Opo. Move on din pag may time. Dahil magkabalikan man kayo, wala ka nang asahan dahil ang pag-ibig niya sa'yo, maduas na. Katuwaan lang po yun mga kachapsoy. Pero sa totoo po, dapat po talaga tayo maglaan ng panahon, oras at pagkakataon na makadalaw sa ating mga mahal sa buhay na yumao na. Dapat po ay lagi tayong nagbibigay ng oras na ipagdasal ang kaligtasan ng kanilang kaluluwa. Maaari tayo magpamisa o kaya naman ay simpleng padasal para sa kanila. Ayan, alalahanin po natin lahat po ng ating mga mahal sa buhay dahil minsan naging bahagi sila ng ating masasayang alaala ng ating mga buhay. Ayan, maraming salamat mga kachapso sa inyong pagtitiwala, panonood at pagsubaybay sa inyong nag-iisang Maestro Waray.